pa rin siya, but sobrang dilaw na kasi nung hair ko. So, parang plan ko lang na mawala yung pagkadilaw and parang mag-lighten up yung hair. Hi! So, I guess this is the last part ng kulay ko. Ito na daw yung magpapa-milk tea sa hair ko. Parang nilalighten lang yung buong hair ko. Hi guys! So, this is my hair. You can see, it is so cute. So, ang dami ko palang i-explain sa inyo. Unang-una, hindi ko na alam kung anong specific color nitong hair ko. Kasi kahit yung stylist ko, hindi niya na rin alam. Hindi niya na rin daw alam. Parang na-invento niya na lang tong kulay ng buhok ko. Kasi diba, I started with brown and then na may highlights. Yun yung pinakulay ko last time. And then, after 2 months, naging copper na yung hair ko. Parang sobrang naging warm. Parang naging orange tone na siya. So, sabi ko, gusto ko po ng milk tea hair and yung matone down yung pagka-warm. So, ang ginawa nila, naglagay sila ng ash blonde, but nagdagdag din sila ng highlights. So, compared doon sa last hair ko, mas marami na yung highlights ngayon. Tapos, nag-ash brown sila. Kaya medyo may pagka-cool tone siya ng konti. And I love it! Anyway, today is Choco's birthday. And if you remember, diba, nung last month, nag-grocery siya worth 10,000 pesos. Kung di nyo pa napapanood sa TikTok at sa Instagram stories, ito yung kwento niya. Sobrang dami kong work na ginawa today. So, ngayon ko lang tumadadamdam, okay? Ang sarap manakit ng kapatid ngayong araw na to. Dahil nga marami akong work, hindi ako makapag-grocery. So, sabi ko sa kapatid ko, ikaw na mag-grocery, pwede ba? Bigay ko yung card ko. Bigay ko yung card ko. Siya grocery. Sabi ko, may budget lang tayo, ha. Umuwi. Pinakita resibo. 10,000! Nag-grocery siya na 10,000. At hindi niya daw alam bakit naging 10,000. Pagtingin ko, may Red Bull, may Mountain Dew, kung ano-anong pinagbibili na hindi ko man binibili ng wala naman sa listahan. 10,000! Siya pa nagsabi, sabi niya, pang 2 linggo na yan. Asa na mga abot niyo ng 2 linggo? So, hindi rin naman ganun katalino yung kapatid ko, no? Kasi yung inakit niya dito sa aking grocery, sabi ko, iakit niya na lang yung grocery ko, inakyat niya yung ibang mga grocery niya. So, mag-haul tayo namang walang kwentang bagay na binili ng kapatid ko ngayon sa grocery. Bumili ng punda ng unan. Wala sa listahan. Punda na una. 4 piraso pa. 4 piraso pa, sis. Bumili siya ng ganire. Yung filler. Ang alam ko, 3 lang yung subject nito ngayong SEM. Bakit? Kala mo na talagang susulat siya. Bumili pa ng pichel. Napakaraming pichel. Napakaraming baso dito. Bumili pa baso. Bumili ng magkat. 300 pesos na medyas. Bumili pa ng Band-Aid na The Incredibles. Putang ina. So, today is the day, birthday niya, and minessage ako ni Mama na magpagawa daw ako ng cake na The Incredibles yung theme. So, nag-search ako online ng Incredibles na cake. Isu-surprise ko siya doon sa cake na binili ko. Pinagawa ko, and on the way na yung Lalamove driver dito sa amin. Medyo malapit na siya, na I'm excited. Oh my gosh, paano ba ito buksan? So, the cake looks like this. Ayan, imbis na 4, ginawa kong 20. Ayan yung name niya. Ang cute, no? Close your eyes! Pasok ka! Close your eyes! Sige pa, onti pa. Yan, okay. Stop. Happy birthday! Ay, open mo na naman. 감사합니다. ano yan, motor yan? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Choco! Happy birthday to you! A wish. Hello, Jack. What do you do for a living?
So this is what our office looks like right now. Yes, actually mas nagmukha na siyang maluwag kasi bumili pa ako ng isa pang shelves. Ito tayo dati, 'di ba? Ayan yung stocks and then bumili pa ako ng isa. Yan, para paglagyan pa ng ibang mga stocks and yung mga printer. Ito yung Realme book. Ayan yung ginagamit ko dito sa baba. Ayan yung mga thermal rollers. So ito yung mga bubble mailers ko. Yung ginagamit kong packaging before. Nakita nyo naman 'di ba sa mga packing videos ko. Lalagay ko yung link here kung gusto nyo makita kung ano itsura nito in action, kung paano ko siya binabalot. But, I'm selling these na because, doon na tayo sa honeycomb. So, if you wanna buy these, bilhin nyo na. Hindi ko na siya papatungan, manufacturing price na, like, cost price ko siya ibibenta sa inyo kasi gusto ko lang talaga siya maalis dito sa office kasi nagkamali ako, ang dami kong na-order and then, nagustuhan nyo naman yung honeycomb, so, doon na tayo sa honeycomb. So, that is it. And actually, kailangan kong ayusin itong part na ito. Kasi mag-work from home si Soy and meron siyang mga monitors and stuff. So, kailangan ko siyang malinis para office din ni Soy at the same time. Hindi lang niya naisipan na magtrabaho. Ay, mag-asawa. Asawa. Ay, ngayon, nag-asawa siya. Kitang-kita kami sa landbank. Hulo! Parang bang gusto ko, ikala mo naman. Uy! Sali ka dito! Walang talaga to, kala ko sino. Ano yung bagong jacket mo yan? Try on lang. Sukat ng damit, ah. Bakit? Uy, Ate Ning, di ka pa nakita sa video call ka dito. Si Ate Ning. Si Ate Ning. Super love namin yan si Ate Ning. Mga bata pa lang kami, siya na nagpalit ng diaper namin. Hoy, pwede ka dito sa easy ko? Andito kasi yung saksakan, tsaka yan yung extension. Para hindi ka, pag dito kasi malalayo ka, tsaka tinan mo na kapababa na yung gitna, oh. Oo, basta bukas na electric fan dito. Kailan ka mag-umpisa? Bukas. Bukas daw. Hello everyone, it is Lou, and for today's Hello. video, we are going to be Hello. having another... Wala. Ano, pindot mo? Napindot mo yung phone ko? Gulat ikaw. Hi! Alis tayo. Look at my outfit. It's so cute. So, ito ang ating t-shirt. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero yung neckline niya, ang ganda, oh. Malapad. Anyway, this is from Izela. Izela yung page nila sa Instagram. And meron silang ganitong jacket na sobrang cute. Parang furry-furry siya. So, this is the Realme Band 2. And ginagamit ko na siya for 3 days. Actually, launch pa lang ata to. Ewan ko, baka by the time na pinapanood nyo na to, na-launch na to. But, yeah, we have 1,304 steps today. Nandito pa lang ako sa bahay niyan. Ngayon, lalabas tayo. I'm hoping na umabot tayo ng 5,000 steps per day. Ayun yung goal ko. And kapag nag-treadmill ako, ayun din yung goal ko, 5,000 steps. Kung kaya 10,000, why not, diba? Anyway, bibili tayo ng ref. Today! Kasi sis, yung ref ng lola ko, mas matanda pa sa akin. Tapos, ang mahal niya na sa kuryente. Akala ko nga rin ngayon yung schedule ko ng Aivee facial ko. Huwag kayo pa pa-facial doon ang mahal. Though super effective dong facial nila. As in, kahit yung mga bumps ko dito sa neck, kahit hindi ko nakikita yung bump, may nakita si ate. Si ate girl esthetician, si Miss Jen. Ayun, Miss Jen yung name nung nag-facial sa akin before. One time pala ako nagpa-facial sa Aivee and second time ko na bukas. Tsaka yung skincare din kasi na ginagamit ko ngayon yung Garnier na vitamin C serum. Sobrang nakatulong siya sa marks ko, sis. Like, look at my face. It's clearing up, diba? Aren't you proud? I am proud. I am happy. So, mahal sa Aivee. Ngayon ko na sasabihin sa inyo, 6,000 ang facial doon. Ang mahal. Pero kasi nirecommend siya nung best friend ko, si Ella. Sabi niya, effective daw talaga. Ang ganda daw talaga. So, pumunta ako.
nagpa-check up ako. And ayun, nagpa-facial ang ate nyo. And so far, wala na akong malalang pimples. Like, as in, na-clear out nila yung skin ko nung finacial ako. Pero, of course, yun nga, since nagpa-facial ako, ang dami kong marks. So, ang wino-workout natin sa skincare ngayon ay yung aking marks, hindi na yung pimples. Kasi, hindi na ako nagkaka-pimples. Like, wishy! Ganda ng outfit to. Naka-heels pa ako ngayon. Rock and roll. Anyway, ang ganda diba? Ang ganda dito. So, here's my outfit for today. Yes. Ngayon pala ako bibili ng ref. Di ako nakabili kahapon. But this is what it looks like. Ito yung sweet na tinatawag nila dito sa Aivee. So, this is my face after 2 weeks. Tanan. And today, ano pong pangalan nun? Aerolace. Aerolace, ulit tayo na facial. Yun lang yung ginawa ko last time. Hindi ko kasi na-vlog, pero ayan, ito yung start na ating face today. I can see myself, pero nagsisteam tayo ngayon. May takip pati yung eyes ko sa ilalim yan. Nagsisteam tayo and then magpiprick na. Kanina pala, nag-cleanse and then nag-massage sa face. Tapos steam and then pricking. Ayan. Bye. Ay, before pala mag-pricking, may laser. Hindi ko napakita sa inyo kasi bawal yung camera tsaka bawal yung phone. Pero nag-laser. Para saan po yan, Miss Jen, ulit? For una yung rejuvenation. Pangalawang steps is for acne. Pinapatay niya yung bacteria. Yeah. Hindi ko kayo makita again, but nagla-laser tayo right now para masara yung pores. Diyan! Wait, inom akong tubig. Chiki po. Nahila ko. We are done! For tonight, mag-wash lang daw ng water. Walang kahit anong skincare for tonight. Inom muna ako ng tubig, sis. Nauuhaw ako. So, I was doing a little something for Switchcraft kasi gagawa ko ng Christmas bundles for the sticky notes and I came up with the idea na i-personalize ko yung name nung pagre-regaluhan. Kasi marami nag-ask sa Shopee na gusto nilang bumili ng sticky note set but gusto nila yung naka-box sana. Eh, yung pinadala kong boxes dati, for PR yun, so malalaki. Ito mas maliit siya. Pero yeah, personalize yung name dito. Like, pwede nyo ipalagay yung name kung sino yung magre-receive. Tapos naghanap ako ng mga stamps na meron ako. So, when you open it, yan, honeycomb. And then, merong stickers. Yan. This one. And then, yung isang collection ng sticky notes. So, this is definitely more affordable kaysa bibilin mo to isa-isa. So, yan. Naka-gift pack na sila. And kapag na-receive yung box, naka-twine din siya dito. Like, yung ganun. Wala na siya ngayon kasi binuksan ko na siya kanina. Gusto ko kasi ma-experience kung ano yung mafe-feel ng pagbibigyan nito. So, ayun. Yeah. Lalagyan ko rin ng sticker ng Switchcraft dito. Pero, this is the initial box. Ito pa lang yung idea ko. Hindi ko pa siya napipicturan. Yeah, hindi pa siya live sa Shopee. Pero, anytime soon, siguro by the time na pinapanood nyo to, lalagay ko yung link down below if nakapost na ito sa Shopee and sa Lazada. And limited quantities lang din pala to kasi first time lang naman namin gagawa sa Switchcraft ng ganitong type of gift bundle. So, itatry pa lang namin siya. So, nag-order ako ng toolbox sa Shopee. Yes, bumili ako ng toolbox. Kasi naman, yung mga tools ko dito pakalat-kalat. Like, hindi naman pakalat-kalat. Nakalagay sila sa isang malaking Tupperware. Hindi siya Tupperware. Isang malaking lagayan. And meron akong 4 na iba't ibang lagayan for different things. And nalilito na ako pag naghanap ako, asa ba yung screwdriver ko? So, bumili akong toolbox. Sobrang tagal ko mag-open kapag bubble wrap yung mga balot. Kasi, inaayos ko tanggalin yung bubble wrap para pwede ko rin magamit sa Switchcraft. Kapag may mga malalaking orders, sinisave ko yung mga bubble wraps ko. Bumili din ako ng martilyo kasi wala kaming martilyo. Lagi ako nangihiram pag kailangan ko ng martilyo. And mura lang to, nasa 150 lang to.
Di ba grabe yung binubudol ko sa inyo, pang hardware? Tenen. Malaki na pala siya. And then, bumili din ako ng straight cut aviation snips. Looks like this. Ito yung pang-cut ng mga metal sheets. Kasi may gagawin ako sa metal sheets at wala akong pang-cut ng yero. So, yan. Kung kailangan nyo pang regalo sa tatay nyo, sa asawa nyo na mahilig ng mga tools, ganyan. It looks like this. Meron siyang dalawang lagayan dito. Ay, meron siyang dalawang levels. So, dito ko na ilalagay yung martilyo. I have something to share with you pala. This is the new Realme Band 2. Looks like... Ano yung pakita sa inyo? Ano yung pakita sa inyo? Yan, di ba? Ang cute. Yan, nandyan yung time and nandyan din yung steps ko for today. 900 lang kasi andito lang naman ako sa house. So, this is slimmer than the past bands na mga ginagamit ko. Yung iba kasi... Meron na kasi ako nagamit na circle and then meron na ako nagamit na square. Pero this one, parang ito yung pinakagusto kong design. Yung slim. So, ayan ang aking steps, calories. Halos same din siya ng ibang Realme watch na napakita ko sa inyo. Usually, ginagamit ko talaga yung workout. Outdoor run, outdoor walk, outdoor cycle, indoor run. And itong mga to, meron silang 90 plus na sports mode. So, if you will download yung Realme Link app, pwede mong i-customize yung makikita mo dito. Kasi yung makikita mo dito sa Realme Band is nasa 14 lang. 14 lang yung lalabas dito na workout modes. So, pwede mo siyang i-edit. For example, ayan, naglagay ako ng elliptical, yoga, free training, strength training, pilates, HIIT, yung HIIT training. Kasi ayan yung usually kong ginagawa kapag nag-exercise ako. Yung heart rate, oxygen level, activity, sleep, stress, weather notifications, breathe, event reminder, yung Realme Link app, music, alarm, timer, stopwatch, camera. Pwede nyong i-control yung camera ng phone nyo using this. Ayan o, i-connect mo sa phone mo and then pwede mo siyang gamitin as shutter. Yes, pwede nyo siyang gamitin as remote. Ito sa notifications, pwede ka makareceive ng notification from your phone going here. Kunyari, may nag-chat sa'yo, may nag-text sa'yo, may tumatawag sa'yo, magno-notify siya dito sa Realme Band. Tenen, Instagram. This Realme Band 2 is now available sa Shopee and Lazada. Ilalagay ko yung links nila down below para you can check them out, pati yung mga specs nila and all. Pero so far, I've been loving this. Mas gusto ko yung ganitong design, yung mahaba, yung pahaba, and yung slim. Sobrang nagulat ako doon sa camera, shutter, tsaka yung sa notifications. Yung nagre-remind siya every 1.5 hours na uminom ako ng tubig. Every 1 hour na gumalaw-galaw naman ako pag matagal na ako nakahiga. Ganon. And you can also edit that sa Realme Link app. Doon ko in-edit lahat ng kailangan kong i-edit dito na hindi accessible dito sa Realme Band. Doon nyo pwede ilagay. So, yeah, medyo weird yung haul natin today. You know, hindi ito yung usual stuff na hinuhaul ko sa inyo. Pero, that is it for this video. Thank you so much for watching. And I will see you on my next one. Bye!